Pastel pareng, kilayin, chocolate pork, sisig. Ano masarap ang lugaw namin? Balik kayo mamaya ha. Okay. So, ayan guys, good morning. Maaga kami ngayon. Ang ating lugaw. Siyempre, chicken pastel ulit. Ubus yung kahapon eh. Ito yung best seller dito guys. Sa mga estudyante. Guys, luto na yung ating lugaw. Wow! Maglugaw tayo ngayong umaga. Hindi ako nagkapuot. Yung alarm ko, pinapatay ko kayo lang. Egg? Egg? Yeah? Egg? Ah. Sarap. Usok-usok pa yan. Tanin! Kapag walang egg guys, kapag ganito lang, 15. Pag with egg, 25. Sure, kung madam. Ingredients, ay mga condiments. Then, bawang. The best. Yung kurti na po doon ito ah. Kasi sana namin kalimutan kung maalam ng bumi. Eh, may kilayin na tayo? Isang order kilayin. Ikaw na kuya maglagay naman. Ano masarap ang lugaw namin? Balik kayo mamaya ha. Oh, di ba? Ang gaganda ng aming customer. Mga estudyante ng Manuot National High School. Apat chicken pastel. Oh, kunti lang kayo. Bakit makagalang kayo estudyante pag Friday? Siyempre, hindi ko nila simula Lunes hanggang yan. Naluto kayo? Meron sa iyo, inchi. Pangalan? Marian po. Marian po. So yan guys, bali ito yung ating ulam today. Giniling. Yan, chicken pastel pareng, kilayin, chocolate pork, sisig. Wala, ayaw nilang kumalma. Diyos ko, grabe. Ito na yata yung pinaka, ano, ginagin nyo. Grabe kayo. Ito na yung sagad. Sino pa? Puro milk tea na lang yata. Ayan, kumakain na kami ng masarap na luto ni Madonna. Ang pork sisig. Yan, tsaka Thank you so much po. Thank you so much. Manong Bartik. Mamaya po. Deserve namin to. Ang daming tao. Yeah. Pang Friday, no? Hindi po kami nakapag-video. Talagang ngarag na ngarag kami. Pero ano, okay lang. Ito pa lang. Sobrang worth it. Mamaya po kami mamimigay sa elementary kapag dumaan po sila dito. Hindi, ano yung sa'yo? Naulam? Yung para sa mga estudyante. Ginilim na ako sa Kain muna tayo guys at kami gutom na gutom na. Dragon prepare tayo na bigay sa mga estudyante. Thank you po, Manong Bartek. Ayan, Manong Bartok, nagpre-prepare na kami para sa mga estudyante dyan sa elementary school. Baga kasi ang uwian nila, mga 3:30. Tapos magbibigay rin tayo ng ano, lugaw, milk tea, tsaka burger. So yan mga ka-dragon, yan, ito na yung aming mga batang hinarang dito. Bibigyan natin sila ng free burger, siomai, milk tea. Yan, gumagawa si Gigi. Yan, thank you so much, Manong.
Huwag naman Bartik, parang diyan ang pangalan niya ano, Romel. Oo. Ha? Parang Kuya Romel yata ang tunay niyang pangalan. Ayan. Oh, burger. Ano sasabihin? Oh. Ano sa'yo? Milk tea or siomay? Anong gusto mo? Or burger? Milk tea. Oh. Oh, milk tea daw sa kanya, Je. Oh. Hawak mo, mabuti. Ano sa'yo po, Balong? Ah, milk tea sa'yo. Hindi ka giniginaw? Ha? Hindi ka nilalamig? Nasasabihin? Thank you. Okay. Ikaw, meron na kayo? Oh, meron na. Thank you po. Okay. Ilapit kayo. Ah, dali dito, dali. Ayun, oh. Oh. Dali! Ah, libre, dali! Sinong gusto ng burger? Dali. Ah, anong gusto niya? Siomay? Burger? Wala pa nga tayo milk tea. Mamaya na. Ah, burger or siomay? Anong gusto? Burger. Thank you. Dito, oh. Burger. Burger po. Sino pa sunod? Anong gusto mo? Ha? Ha? Ay, milk tea. Wala pa kaming yelo. Nagpabili pa kami. Antayin mo? Ha? Ay, ito na lang. Thank you po. Lang kayo. Dali. Burger din? Thank you po. Itan mo, Tihani. Ayan na guys, may mga bata. Ay, ito, dali. Di ba? Ah. Tinawag ko kayo na. Dali dito. Pili ka. Pili kayo ng Wala gusto pa mga niyo. ano. Kaya nga, wala pang milk tea. Nagpan pa ng... Oh, una-unahan na lang Thank you po. sa ano, burger. Sige po. Oh, dali oh. Dali. Libre lang. Libre lang to. Thank you lang kayo. Oh. Thank you po. Oh, kuha ng isa-isa. Thank you po. Oh, sige, dyan mo dito. Ay, sino gusto ng hotdog? Oh, kuha na kayo dyan. Sige. Kuha na kayo dyan. Doon, kuha na kayo dyan. Oh. Ay, hotdog sa'yo. Okay. May tat... May po, ano dito yung Thank you. Thank you po. Okay. Opo. Dito pa pa. Ah, sige. Sino pang hotdog? Tatlo lang po hotdog. Ikaw, meron na. Kuhanan mo si ading mo. Bigyan mo siya. Alin na? O, daan-daan lang ha. Baka ano kayo. Ha, wala na yung milk tea guys. So, guys, hotdog. O, tagi-isa pala. Ayun na lang sa dito. Bigyan niya. Yun na lang po. Ang lugat siya. Ano yan? Lagi ka, Ben. Malaglag. Ito. Sandali. Ano lang yan, bilhin. Ulap na. Dahil ko lang po namin yung t-shirt Hindi, yung... Dito daw. Wala na. Ay, wala pa kasi yung milk tea. Antayin natin yung ano, milk tea. Bumili lang ng yelo. Antayin natin yung ano. O yan, ang kanilang milk tea. Sige. Sayang. Ilan pa, Je? 10 pa, 10. 10 ay bigyan mo na lang siya. Kuya, wag mong ano, mababakukan yan. Wag mong pisain. Bigyan mo na ito ng isa, oh. Ay, take out isang sabili pa. Anong bibilin mo? Milk tea ba? Anong bibilin niyo? Ha? Balin mong huli na kayo, iuwi ko naman eh. Sige po. Sige. Okay. Ito daw siya kahit na ano, ito daw libre. Hindi mo na lang. Tapos yung 6 at 7, idadagdag ulit kaya ng ano. Welcome. Ay, wala na pala. Pamigay ko na thank you. Di may fishbowl pa? Daming customer, oh. Daming customer. Sold out. Sold out lahat. Sold out ang aming tindang ulam. Yan. Thank you po. Ano
ante? Kayo? Okay lang kayo? Kaya pante? Thank you so much po. Mayroon ka pang lugang. O kay Lola naman to at kay Lolo. Ayan. Enjoy naman ng mga ubeng. Salamat po. Okay. Mukha nang nakakota na. Hoy, yan yung mukha nang nakakota na. Ang tiligaya. Mukha nang nakakota na. Paano ante? Pakita. Picture ka rito. Picture. Sobra pa sa kota ba? Oo. Kumaapaw pa. Charot. Umaapaw sa kota. So yun mga ka-dragon, bali, pauwi na rin kami, ano lang kami ng aming itong aming kinita itong maghapon. Bali, ito na yung pinakamalaki namin kita mula nung Monday. So nakaano kami yun guys, 10,400 pesos! Yay! Kotang-kota kami guys. At syempre, gusto lang namin magpasalamat kay Manong Bartet from Las Vegas. Yan. Thank you so much po sa binigay mong burger, fries, saka milk tea, siomay sa mga bata. Yan. At syempre sa Team DFL. Yan. Thank you so much po. God bless you more. Thank you po. Bye po. Bye na ba? Ayan, kita-kits ulit tayo bukas guys. Yan, maaga na naman tayo pupunta dito. So okay lang kahit tayo mapagod. Gusto everyday. Ganun ko sana ang aming benta. Kahit Sabado-Linggo, magpasok pa din. Oo, walang Nagre-request kasi, guys, mga bata. Matinding pangangailangan, George. Open pa rin daw kami ng Sabado at Linggo. Dubli kayo. Hindi na nila kami pagpahingahin. Pero okay lang kasi ano naman, gusto rin naman namin magbenta ng Sabado at Linggo. So ayan, thank you so much po sa inyong lahat. Sa lahat ng bumili nitong araw na to, yan, maraming salamat. Na-sold out lahat ng aming paninda. Kaya maaga kami makakauwi at Makapaglaba. dalawang senior A-Kwan, magpadili na ng mga dapat padiliin. Ulam, burger, sold out. mga kikiam, lumpia. sold out, saka fishball. Talagang pinagtsagaan na lang nila yung fishball nitong huli. Talagang inubos din nila yan. Kaya, thank you so much po. Yan, uuwi kaming may ngiti sa aming mga lab. Right, pagod. Parang hindi ko nga naramdaman yung pagod eh. Hindi ko naramdaman yung pagod. Isang ganun pa? Isang ganun. Gusto nga mag-extend DJ dyan, alas 8. Wala lang kasing paninda eh. More, ano pa, more. Hindi lang More sales to come. Hindi lang sana. Sana yung sisig. Ayan guys, maaga-aga kami mag-time out. Babenta pa naman ang lubi pag ano, pag ganito, padilim na. Bukas na lang ulit kasi bibili pa tayo ng mga paninda. So see you again po ulit sa sunod na episode. May take out ako, guys. Arasaw. Pagkain ni Cooper.